like a light, like a light, like a light. Slept on a flight, stepped out supposed to settle, man. So ito na naman ako nag-vlog. This is day 12 ng quarantine dito sa Pasita. Ay, day 12 ng quarantine sa atin sa Pilipinas. So gusto ko lang i-vlog to kasi ngayon lang ako ulit lalabas. Lalabas ako kasi bibili ako ng battery pool para dun sa battery kasi may binili akong battery. Nagpalit ako from 2SM, ginawa ko 1SM. Kasi sabi nung iba, mas okay daw yung 1SM pero ewan ko kasi nasanay ako sa 2SM kasi ito rin yung sasakyan. Ito rin yung Volkswagen, naka 2SM. So bago ko ikabit yung LED na kakabit natin dun sa Corolla, ayusin ko muna yung baterya kasi di natin matatesting kung hindi natin kakakabit yung baterya. So, first time ko lang ulit nakakakita ng tao. Joke lang. Sa pharmacy ang haba ng pila. Ayun yung pharmacy. Ayan yung mga taong nakapila. Dami-daming tao dito kasi hanggang 12 lang. Sa Binyan hanggang 12 lang pero sa San Pedro 5 to 5 ata pwedeng lumabas. M. Lulier, yan, nakahaba din ang pila. 33.5. Dati kadalasan makikita ko dito puro mga tricycle. Pero ngayon puro mga sasakyan lang yung mga dumadaan. Ang pila sa Pure Gold. Tapos na yung 12 o'clock bago pa sila makapasok dyan. Ako sa intersection ng National Road. Ayun yung Shopwise Pasita. So, makikita natin. Sa gilid may nakapark na. Ibig sabihin, sobrang puno na sa loob ng parkingan. Kasi nandun yung parkingan sa gilid. So, isipin mo may nakapark na dito. Hey kuya, what's up? Hondas. Dito ako sa Motolite ngayon. Hindi na ako nakapag-video kasi social distancing. Pero nakakuha na ako nung kailangan ko. Ito yung kailangan ko kasi nagpalit ako ng 1SM from 2SM. So maliit yung pole niya, so kailangan ko siya lagyan ng ganito. So yun, balikan tayo sa bahay. Let's go! So ito yung kakabit natin na LED sa ilalim. Hindi ko alam kung anong tawag dun pero nalagay ko na lang dito kung anong tawag dun. Basta yan, floor chuchu. So ito yung kakabit ko, nabili ko siya sa Lazada Racing na naman tayo. So ito yung remote nya. Meron siyang snap to beat na 4 modes. So 4 din siya na ilaw. So passenger side, driver side, tapos sa likod dalawa din. So ganun yung kakabit ko. So ito yung power supply niya, 12 volts pero kaya siya ng 4.5 volts kasi pwede siyang DUSB. Power supply na galing sa battery from here or siguro galing sa fuse box. Then galing sa fuse box, tapos kukonek ko na lang to, kakat ko na lang to para hindi siya nakasabit dito at nakaganyan, para hindi siya masagwa tingnan. Yan, gawin natin. So ito siya, malakas din siya. So medyo maliwanag pa lang kaya medyo hindi siya ganong nagbo-boom yung ilaw. Nabili ko siya sa Lazada, 300 lang ata kasama na yung shipping. So ito, may mga modes siya. Pwede mong lakasan, pwede mong hinaan. So pwede mong gawing blue,
green, red, orange, yellow, purple, jump. So, ang gusto ko mangyari, pag bumukas yung pinto, bubukas din to. So, siguro dito na lang ako kukuha ng terminal. Kukuha ako ng mahabang wire papunta dito. Then, papunta dyan, pagapang dyan sa dalawang, pagapang sa likod and papunta sa harap. So, yun. Ngayon, nahanap muna ako ng book. Dito ko padadaanin yung wiring kung saan nakadaan to. So, dito, bubuksan ko to. Sana madali lang buksan to. First time ko bubuksan to, so hindi ko alam kung ano meron dito. So, ito muna, kakalasin ko dun. Ito yung wire na mahaba na nakuha ko. Papunta dyan. Tapos, susungkitin ko na lang papunta dito. Yung wire, kinabit ko dito para matigas siya. Yung wire dito sa electrical tape para matigas yung pagpunta niya dito, para kung sakaling may mga wires man dito na nakaipit, hindi siya ma-stuck doon. So nandiyan na yun. So hugutin ko na lang papunta dito, pasok dyan sa may seatbelt, punta sa baba. So ito na yung wire na na-hook up ko dito. So pagapangin ko na lang siya papunta dito sa baba. So para sa mga naka-Corolla na gustong gayahin yung ginawa ko, yung akin kasi naka-LED na. So ang ginawa ko, tinap ko lang siya dito sa positive and negative circuit nung dome light. So gagawin ko, dito ko na lang din kakabit yung terminals para dun sa ilaw na ikakabit natin sa baba. So nakapit ko na yung positive and negative nung remote to LED. Nakabit ko na rin siya dito. So yun, kinabit ko na lang siya dyan. Ito yung wire na kinabit natin papunta dun sa gilid. So tinap ko na lang siya dito sa ilaw na ginawa ko. So testing pala muna natin. Ito. So kailangan naka-on to. Yan, so nakita nyo, naka-on na siya. So ito palang LED nito. Kunyari nasa red siya, tapos pinatay mo, pagka-on mo ulit, kulay red pa rin siya. So kung ano yung last na option na nilagay mo dito, yun yung marirecord niya. Balik ko muna to, ayusin ko muna to. And proceed tayo dito. Galing doon yung connection papunta dito. So yun na yung mga ilaw. Didikit ko na lang siya. So ito pala, may kasama na siyang 3M na tape. So hanapan ko na lang ng pwesto to. Siguro dito na lang sa gilid. Tapos yung mga ilaw, didikit ko na lang yung mga ilaw. So itong ilaw na to, kakabit ko siya dito. Dito. So, next natin is yung passenger side. Isa dito.
natapos na ako ikabit. So, naka-wire tack na lahat. Nakatak na lahat ng wires na nandito. So, wala na kayo makikita ang wires. Gumagana na siya. So, testingin ko na lang siya mamayang gabi. Then, yan. I be out like a light, like a light, like a light. Slept on a flight, not for the night. 767.